nako, pangit ng panahon. Palay. Palay. Bakit hindi lang farmers na direct subsidies para mapapababa yung cost to produce ng bigas? Melo del Prado sa Subaranyo. Yan o, kita ko. Mga tingin po ni Jason Kengler, Bukal na bukal. sa mga industriya ng agrikultura. Kanina po sa Yan o, ating palang tubo. may mga narinig kayong clinic. Dami mga tubo na kulay orange. Maabot na po sa lalawigan ng Cavite. Sila po ay sina Rodel Vincent Bae, Cavite Provincial Administrator, at si Chief ng Cavite Provincial Environment and Natural Resources Office, Annabel Cayabyab, si Yun o, semento na. May matindi kahit naulan, hindi semento, no? Hindi natatakot. Pag umulan yun, hindi, ano yan, tuklak-tuklak. Walis ulit. Ngayon, walang araw. Malikot na driver talaga. Di mapakali sa kanilang linya. Ay nako. Diba? Ayan o. So itong bus na to, dito pa sa Pasling. Bawal ka dyan, Brad. Likot talaga yon, yung inobang yun. Yan o, buti na lang sinusundan ka ng truck. Yan, malikot ka eh. Kamot.
tamo, hindi mapakali. Oh. Naka po. Oh. Gago. Oh, shit. Isa pa yun. Hindi ka naman makakaano napaka Sana naman sa pagbabalita ang tambalan Joel Reyes Romel at Melo Del Prado sa Super Balita sa Umaga nationwide. Alas 8 hanggang alas 9 ng umaga. Manalimang pagtalakay sa may init na balita. Hatid ni na Rowena Salvacion at Joel Reyes Romel sa Saksi sa pwede na yun. At alas 9 hanggang alas 10 ng umaga. Hindi maaawat ang tambalan. Truck driver. Hindi rin mapakali, maligalig din eh. Walang personalan. Super Radio DZBB Prime Time. Pagbabalita, walang kinikilingan, walang pinoprotektahan, walang kasinungalingan. Serbisyo, totoo lamang. Super Radio DZBB. Sige, mauna kayo. Smells good? Tikman natin. Sarap! Yummy! Everest Refrigerators. Ano ever best food mo in the world? Of course, yung ginawa natin together. Everest Refrigerators. Keeps food smelling fresh. Everbest from Everest. Everest Appliances. Health, wellness, energy saving from Everest Appliances. Alas 6:33. Wow! Si Melo Delgado! Panalo! Muna tayo sa text, at mamaya-maya po, makakausap po natin si Assistant Secretary Ana Devesa ng PA. Kamelo, gusto po, 1913. Siguro sobrang sikip na yan. Dumarami yung nalubog na oil tanker. Hindi po kaya mga luma na mga ito? Yun, yung MT Terranova, may MT KR Bradley pa. Nung patapos ito pong pinakauli. May, anong pangalan nito? Ito totoo. Ngayon po'y nakatagilid. Yan na, ayun. At dapat daw, high level of maintenance yung implemented nila sa mga ito. Medyo malaki yung epekto ng servisyo sa pagkasira. Ay, galing ng ano nila, lifter. 6:34, nasa linya po natin, Assistant Galing. Secretary Arnel Devesa, spokesperson ng Department of Agriculture. Asek, magandang umaga po. Hello, Asek. Magandang umaga, Melo. Magandang umaga sa lahat na nakikinig at sa Opo. Ngayong pong araw ito ay official na po na i-launch po natin ang Rice for All program. Ang napadala po namin dito, Asek, ay 4 lang po muna, no? Yung request ko na mag-ilos sa rato nito. Tama ba yun? mga Melo na Dapat ganyan lang. Ano, wait in line. Wait in your lane. Silanggan. Oh, yan na. Silanggan na. Yun. Talagang napakakulit ng inobang yun. So may mga commitment na po ba tayo nakuha, Asek, para sa Yan o, hindi mapakali si... Hindi ko alam bakit.
mahirap. Apo. So ngayon marami nang nagsabi na gusto nila mag-participate. Opo. Yung sa P29, medyo madali-dali po yun sapagkat government agency naman po ito. NFA naman yung aging stocks kung tawagin. Pero dito sa Rice for All, ano po ito eh, may binabanggit pa nga na may mga premium pa ho ba na iaalok sa ganyan, asset? Dalawang klase ng bigas yung pwedeng tinda dito. Una yung ating commercial well milled rice na 45 pesos ang presyo. Sa ngayon, Opo. At 45 pesos per kilo.